kasing ganji ko. Puno mo. Daod kita. Daod ano? Daod. Pasti daw. Lubog kayo kain ko. Pangarang pasito. Hindi ka po tinanong. Ano? Wala po sa Itipole. Nakakatawag na bilis. Tapos na bigyan. Napo na, balik na ko ko. Siya na makawan. Oral man sa inyo.
medyo na din ito. Yan natin. Pera pa ba ka? 5. Dala ko lang ba yun eh? 5 nung gilala. Pera pa ba ka niya, di? Take presyo. Ah, may tinda na sinalit. Matinda na. Secondary na ko po. Ah, hindi. Sige, iwan. Sira na po. Sige, kaya. Oh, loose rock. Nakakawa to loose. Ano ito? Yes, diba? Kaya kaya. Nakakuha mo naman. Diba? Ah, yun, nanilaw ko na. Nilaw ko na. Wala mo mag-teleport ako. Ano mo, pinindot ko rin. Ano, ang gamit niya. Oh, nag-teleport ka. Ako, nag-teleport ka. Hindi, anong ginagawa ko ba? Nilaw ko na. Nilaw? Dahil, hindi makilala ko. Nakukuha ko mga template sa bayan. Araw na sisira ko ang nililito sa Venezuela. Hilig ka kaya? Rasing ganun pala. Naruto. Ay, template. Matulog ka na. Ito, matulog ka na kalaban. Hindi magkaya. Para yun. Wala ko. Ang gabi nila.
Puro sibol. Ano man ang sikero? Ano naman sa pansin ko? Wala daw. Habol niya pa ako. Okay, habol niya pa ako. Lagi ang kinis ng pagkalaman. Gumagamit na doon. Sabi na to. Sa iyo. O walang ko siya ngayon. Walang mura. Sila kapsula. Awitin down doon. Kung awitin down doon. Wala kang pwede. Wala kang pwede. Nakakasip lang po. Ganito. Uy, ang bubo. Oo, okay. Ay, pagkat ako. Skills,
Oo, talagang po. Papansin mo naman. Barut! Barut ka. Aman na, Ros. Ikaw pala, nakakapagod. Ano sa ito? At katawa, parit-parit. At katawa, parit-parit. So, Hindi mo naparisip ko.
Nalagay ko na. Ano na kayo doon? Yung labas. Pinapay mo ba yung tipo mo yun? Yeah. Siya? Oh. Galit? Ano ba nalagay ko? Guess mo na yun eh. Kaya nag-aaral nila. Pero ito yung lang. Ikaw pa rin. Bantayan mo kung di kayo mga. Pero baby na. Nakakit mo na ako. Alam mo paano yan maligo? Itak ang pato. Ako mo kayo magpala. Hindi mo siya. Nakamot kayo. Sinangin.
Anong sira dyan na noodles? Okay na ano ba? Ganun ba? Pwede po count mo. Hindi na ko yung sira.
ano kami. Wala na yung patak ko na kondan.
Tarong si Mana ito. Tarong si Mana. Ah, pinutulan ba ako rin ni Martin? Martin magaling sa ba? Kinapit Domingo. Basta, narinig ka ba ito pangudyan? So, 24 oras. Sampulong kiluan.
Sige lang, ano? Uy,
Araw sa buwan, ganyan ka naman. Sabihin ko, sabihin ko, 1,200 ako. Tapos ko ano naman, sabihin 800, sabi ko, kapulo na pala ng bulan. Samantala, nagdang isang kupin, ay ako yun. Di mapadang ilaw. Ha? Di mapadang ilaw. Lagi ako naman, ay sa imo? Di, 15 ka raw, ya. Sa kuya? Ay, o, 15, 30. Bakit sa imo na ito? Di ba man itaw? Ano ba yan? Isa kuya yan na, birthday. Garan di pe. Hindi na sa babae. Okay, po mong gano'n. Kinsi naman sa atin. Ay, tayo pa po ang bakit ka? Ano? Ano ba, halaban na ito? Dapat kumara ito. Pagpapul mo yun, sabihan mo na ako. Ano pa man ang Kung mo na napansin na ito. Yung apple dyan na lutong pa, ito mo nito. May napatago na, may papel tutuhan. Okay. Pinapila ko lang dyan na compound cycle. Pinapila ko ito araw ko mga gusto ito. Ikaw ang mga pag-aali ko na tao. Balik ang sira. Dapat dito na ako na nagutakas yan ng pamilya. Yan ang kapatid. Ito ang gawin natin dito. Yan ang kapatid. Hindi mo tulog pa dahil. Ito ang kapatid. Hindi, pero medyo siya nagkukaman niya lang sa kapatid bulan. Diba siya nagkukaman ng pulito niya? Minsan, ito yung pala wala ito. Yan, Minsan, nagkukaman nila doon. Yung pinulipat ko baga siya sa loob. Bakit yun ang natulipat ko? Ito kaya ito display din ang loob. Yung loob ko yung pamangkin niya. Kung may display ko. Ito kung dinownload na rin ito sa Pilipinas. So, ito buwan. Kaya na ito. Ang simple lang ang gagal. Pero yun na talaga. Pero may lahi na pinasin sa kong gulito na ang gagawa na bila kapakita niya. May simple na bilang bilang. Maganda pa ako kung nagawa na rin yun. Dati pa nga rin. Kada tanong mo pa ng bulan. Ito naman yun. Kada bulan na kunya na ang kapitan niya ko nagagawa. Empleyado na ng gobyerno. Kaya ano, may salary grade na sinalagin ako. Ang kapitan na, so 27 na yun, nandito. Kapitan, may kaya alam ang kagawa.
Gusto nila na magandang kasi level ka rin sa trabaho, may kamahanap yung dito mo. Kada may bulat ka pa, magandang ka pa to. Tapos magkurakot pa din dapat may ayuda. Sabi ko hindi magandali ito dyan. Kaya ito sa hilo kayo kung gano'n ko ba yun. Wala pa may tubig kinaraw. Hindi naman. Eh, naman hindi. Tapos paano ko ginawa? Hindi na, kabisado mo. Ano? Trabaho ka dati na, ano? Trabaho ka rin mo. Kabisado mo dyan sa trabaho. Hindi, ano ka nag-iwan dito? Parang ganyan na na. Kasi kita perspektive ka, may dito. Yan ang naman sa dapat dito. Yan, yung bago, ano, naubos na ganito rin ka. Sinahan ko yung pako. Kasi sa usapan ko. Kasi mo sa mga ganito. Sabi sila na nagkara. Ngayon daw ngayon din sa mga dito sa dito. Mapangalitin dito. Kaya magaling. Kaya ako kaya ganun yun. Balik pala sa kuya. Mga tao. Kaya kung kaya ito tapos dati mga kita lang. Mga kahit yung mga big pati sa film sa tuloy. Ginamit mo ganun sa ginamit mo ganun mo. Kasi ito pagdating mo ng mga bakal na rin. Kaya pag ganun sa film. Ang kada kami magkakal na libo. Kaya nasabi ko. Kaya din nagkakal. Manta. Jadi membuat kemasaan itu. Karena pegang pak di sini, ya. Mana tadi pernah kita dengan anu dengan
Tapos yan, sumiyawan ba ako? Iya, iya, iya. Pero may ano, hindi sa inali ang puso. Ano naman siya, no? Ano po ba? Hindi naman. Ano? Meron na ibang wala naman siya, no? Pero ano tayo, 15? Ha? Dahil ito biya ko? Sigla ko ano para ay post mo. May nabuto si ano mo. Hindi. Baka ayun pa yan. Ay, parang Ay, makapito. Yes. Sige, tapos.
Huwag ba ganun na ganun po po. Nasa ako na sila rin. Ayan, ayan. Bahala na ka muna nung nabagay. Reports na may reports ako dyan, nag-comment sila. Ngayon, kumain.
Sabi mo po, sabi natin, buhay, yan ang ganda. Yan ang kaulit mo, boy. Tayo ay
Rose, ay, up na si Ate Sally natin. Why, why? Di ba yung binigyan ka kanon? Ay, ay, hamat yung ano. Ano ba? Ayaw ko pala. Ibuto nito. Wala mo kayo na nangatako. Pangas niya. Kasi ulit. Hindi na. Hindi ka rin sa tao. Ano ba sa mga mga ko sa ako? Dada na mo. Diyan. So, ipag naman ako nalo na ano ba mo? Black 36, ang parang po dumakot na dumakot. Ano rin, may tao. Kasi pa niya, ano mo si kasi yan lang kami. Hindi, dala na. Oo. Okay na yun. Yeah. Kabalik ka na lang. Uy mo. Balik ka na lang. Kasi ito. Kabalik ka na. Yun, magkabalik ako nito. Ay, Maganda kami ito. Makasama siya na kami. Uy, nag-meeting na kami na kasi ko. saan kami nag-meeting? Sudan? Ano kaya sabi nito ron? Ano yun? Ganun na. Sabi na parang kami doon. Ano yung tuloy na lang. Tapos, sabi ko, sige na lang kayo. Hindi talaga. Hindi mo paano kung nag-attend. Ano yun? Sige na lang. Ano na? Baga na, pag-achieve ako baga. Hindi mo. Ako gusto mo sa mo, sabi ko, tama na. Hindi ka pa nga gagawin. Sige mo, ganda ba? Kaya nasa disco. Abi, sabi ko. Nasa disco, di ba? Ano ba ang ibig? Iyo. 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 For open. Tapos,
Kinaam ko na, oh.
Bye. Yan, dito sa mali. Magkakato. Layo sa baba.
Oo, baka dapat kasi na talaga ito dito.
Oo, sabi mo. Wala ka rin yan. Mali ka, bigla na kami. Mali ba sa ano mo? Dali, ito mo yun. The last statement, the last statement, if you're existing, at yun, mali pala na yung dibukaan ko yung birthday ko. Oo, hindi mo, nakatama sa ay, ay, ano, sa mga buwan sa mga dali na. Dali na, madali. Yeah, mamaya ka mag-dito. Balikan mo na.
Dapat din niya yung dami. Ang katabi sa mall. Oh, out of that. Oh. Hindi mo naman dati.
Nakuha na. Ano, sige. Siguro ako sa kanila.
Tawan. Kamu hindi na kayo. Pero nakalagay. Hindi ka mo.
Bili dapat sa nila. O, diba? Eh. O, diba? Hindi ko sa'yo. Hindi sa ulo. Yung Maria. Yung tayo mo. Ah. May inayos ko yan ako. Inayos. Inayos ko sa'yo. Yung board na lang yan. One night. I will go to the ano ibig mo ba po Joseph? Gusto? Dili, kanina sabi mo. Pero nakapis ko. Wala mo.
Na-train ako sa akin. Hello? Nagpakusong. Lekit ini. Hello? Lekit. Dapat man sa naginig mo kung pinungaran sa like direct mo ito. Kaya mga makusog dito. At dito dito. Si Barat ko na lang, ba? Mata, ba? Pantay-pantay mga Klaro ni Pwede. Yeah. Magigo ka na sa sarili ko. Nakabalik ka, magigo sa sarili ko. Next time. kung sino na ano na para bubaba. Tulog. Ano? Tulog. Yan. Yung zero. Ayun na naman. Patakula na what total. Ako kaya. Wow. Ay, dati na ako. Ay, ko. Ay, ma. Ako. Yan, ako dyan. Yan ko. Yan. Alit yan. Adidas, eh. Bangaran mo. Bangaran mo. No, no. Ay,
5 people. Maluto pa tayo. Happy birthday. Hindi ka pa rin mo. Birthday. Sorry, one of these dogs. Ang parang ano? So, you know, the dog. Bro.
Baga. Nagkaroon siya po to. May malapit lang. Kaya sa likod ng takabok. Look. Pakalit sila ng tao. Meron din. Na naman. Yeah. What? Original.
Na, marka. Balik. Hindi, ang kabito. Ang kabito ka ba yung Ha? Meron dyan. Tatay. No. No. Bakal ka na niya. Alago ko. Simunta niya. Hindi ko din pinagta. Oo. Bigyan mo ko ng dito. Balik. Hindi ko na medalya mo. Hindi ko na. Tira. Sige. Tangkal. Ay. cute? Oragan. Gusto natin, gusto natin. Wala ka laban daw. Nito. Nito. Sabi ng dua-dua. Hindi ka mag-slide. Ang panalan. Ikaw bakit ka mag-slide? Eyeball.
Ako, wait. Wait. Wait, sa baba. May lupa. Sige, natutuwa na bro. Dama ka. Ang lamig. Okay, ano kaya? Bakit lang bro? If, magdumog ka na mo. If, Wala lang mga kalinayo. Ibig magdumog ka sa radyo, magdumog ka na. Dapat. Hindi ko mapagdala. Oh, yeah. Ay, ayun. Jangan su. Ako rin. Dapat. Sige ka na lang. Hindi magdadala na. Eh, yan ko ba? Sige kaya. Ay, papa. Eh, nakoy na. Su. Hindi na ako nakapalot. Sige. Lahat ako nakabala ka nakapalot. May makarani na ako. Matulog. Yeah. Tingko na. Aray. Sige, tagtungkit. Ano yun? Iyan ako dyan. Manapang o yan ang tungkit. Ulo na. Nano, bariya daw tabi. Ano, 30 na.
50 na sa. May ilaw. Ayun na. Pero nandun po rin. Iba da. Okay. Okay, ko na naman. Yeah.
Nakilas ka pa sa inyo? Ano sa grade mo? Wala. Grab sa grade. Napalit kami ka lang. Palit ko ang papa mo. Kaya ako kay papa mo. So, sila niya. Ano na? Ang dami. Ano ano mo?
mga dito sa mo, talaga bilayan na. Bilayan na talaga mga Kami ang nagbayad para sa pinalinaw ko. Mari talaga din sa ikan. Ako na ba rin? Ang dapat din sa phone. Masit yung kapalaran. Nakatuan na din. Wow.
Buka clutch. Everyone. Ako si Bulaga. Okay. No. Ating kamukha. Wala.
Huwag lang sa akin, bukan yun. Nanan. Okay. Okay. Ano pa? Tulak ka sana. Uy! Hindi ka sa nangayon ka. Hindi ka lang. Ano yung nandang dyan? Hindi ko lang kayo. Imamaw ng ligan. Kasi ano lang kami Kurang di ba mo pala rin? Ikaw, sa mga tao rin ano. Sa mga nag-aaral ng tao ito mga tao. Yeah.
Grabe na ko lang. Oh, wala nga siya sa cellphone ko doon. Ay, una ka, ganda na naman. Ito na ang yan mo. Pati ang business na may pagpapandok na illegal drugs, pagpapandok pa. Oo, Hindi kaya ito na. Ano di ka ang favorite mo? very good. Ako, Wala. I love my family. oh, hi, kumala. Hindi na lang naman ako sinesasama.
Hindi, mura ko na yun. Wala mo, mura ko na. Okay, yo. Hindi mo na nagagawin ko lang ngayon. Mas low yan. Hindi yun rin gumagamit. Powers. Wala, sige, ikaw lang. Ako, vlogs na ako. Ang mga study ako. Ay, Yan naman sa, yung garot naman sa laot. Lahat na lang, alam mo ba na araw, kahit pinapandagin mo ba na diba, friends? Bago, kaya, kaya. Ito, wala ko. Ano yan? May kulang. Kaya, Ano yan? hey, oh, ito pa pangalan tayo. Palugin mo din. Gusto. Puta ka.
ilalim eh. Red. I read. Dakma. Dako. Nakada pa. Sabi para may proceed ko yan. Wala natin yung napunta sa nakakaang ulo. Basta naman tayo sa boat. Nagbibitin ka na ito. Alas ka ba? Kaya na ito. Kaya makasulo. Ito na.
Hindi na nagbabago ka eh. Ay, nakaw ko na naman yung daan. Doon na ako. Thank you, boy. Bakit kapag ako ng malabang? Pwede ba ako? Hindi ko sa mga malabang na ito ang buhay. Kasi ka naman eh. Design kasi pala ng daog. Ayos lang. Paano dumalog ka? Kahit sa kwarto. Yan. Ayos din. Ah!
Uy, mura yung ako. Wala, bukas. Uy. Uy. Ikaw daw, kung sa'yo. Salamat ko na namura. Uy! Makawag ka dun sa place. Ano ba? Ay! Lupit yung go. Parang nagagawang siya. Uy, dubutis ko. Tubig na stairs. Makawag ka dun sa ano kay. Uy. Ay, dito. Ano? Ano? Huli ka. Mga tao. Wala ka na Alam mo, ano? Ng drum. Kawan lang, one. One. Eh. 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 Ba't di bang nagawa namin? Eh. Eh. Eh, mira kay. Eh. Kung sa'yo ka pinakita ko, nag-15 ka pa. Yapan. Sino? Kulang ka? Ako na message. Bago. Yan ba? Nakapa. Yan. Pag sitri ako, Yan. magsabi sa message ako. Sige. Magsabi sa message ako. Sabi dito. Si Boy. Ano? Ano ko kasi? Bidwar, tutulong ka na. Masira ka mo. Ako dami. Lumagit ko. Iyo. Kasi ako ba? Ako sumali ako. Hindi ka makapagpira. Wala mo. Saan ba? Oo, parang nagdikit mo yun. Di ba, sis?
Kaya daw kami ano mo. Sabi ko, Tulong, susunod mo tulong. ito mo magdalog ko. Nagsidagan. Lumuto ko nga, dumalo. Oo. Ingat ako ah. Sabi mo ba natin? Hindi ko pa doon. Naaga. Sinigat kita Dave. Oo. Pero dito ko kami ngayon dito sa iyo. Wala niya yung pinagsinig mo. Oo, nakamo. Ano, pa yun? Ay, ka. Oo, ito ka lang ko. Kailangan. Sorry, ako makapao sa kami. Sorry. Kailangan. Okay. Susunod pa kayo. Lumiyat na siya. Lumiyat na tayo. Ako malig-message, pero di ako malililingon, tatawag ko yun ako. Ako po ang malig-message. Ano po ang malig-message? Nakakapagod mo. Hindi mo pagiging hindi ba naman yung ako ang malig-message. Ako, dapat makapagpili. So, pwede mo sa mga kung yung wakang discount. Discount mo kung wakang may discount. Ano din nila po? Ano? Kuya ko, yun po. Hindi po rin. Kapuyo ko. Kapuyo lang ba ito? Hindi ko pa nainis. Ang ginagawa ni Rich. Mura. Ano yung first league daw? Ano? League daw? Buti. Buti ko ayun.
Bakit? Hindi mo nasabi sa right. Ano ako ba? Ako wala Ayaw na daw, sige sa Pilipinas din. Okay na. Kaya mo pala, nasa sunod. Ano mo na yan? Ito na ang kapag. Masirap na siya. Ayan, ayan. Kung hindi kaya nagkaroon kami ng alam. Ako lang yan. Ano na tulog? Kaya kasi makahiyahan. Kasi tulog. Meron sa likod ka. Kuha. Kaya wala mo wala pa nang sinabi. Magbanda ka sa luwa. Bago, ulitin mo, ulitin mo. Ulitin mo.
Ayun mo ay tabo ano. Ano? Ano?
ako bang makagito? Kung ngayon, ano mo, kung nila yun. Alay na po. Hindi nga ako nabibigyan mo. Wala ako. Susay ka, diba yun? Pag mahilo ko na sila, pag naglaro ka ng saka ba tayo ka? Halos minta mo. Ano? Sige. May magmamahal sa buhay. Ako na sa court. Okay. I don't know anybody but you. Yeah. Maraming. Para sa iyo. Para ano? So, ikaw talaga. Pag ano ba, English na din, ayan, history. Hindi na po kawa. Suwag mo na mo sa mga nakakuha ko pa kasi yan na, Tracy. Talaga sila si mga tigpapasa ko din ko. Tama na ba si mga nangayon yun? Pag ako kasi yung ano, mga kantakan ko. Sabi mo sa ako, hindi na ako nag-mama. Ano ba ako? Kapunta na, Jay! Iwani! Nabunong mo.
Please, kuya mo ay ano, hindi na. Hindi mo kawan dati milong yun may ulan na ulo ka. Hindi ko alam mga kung mga kaano na lang mga kulungan pastel, lagyan pastel. May ano ba ang dumaan sa meron ba sa dimension? May medical ano dumaan? Hindi naman na. Nakuha ko sa code. Tapos ano niya, May oh, ano yung magkano? ano ko na yun? Hindi sa lako, alam mo na pala, hindi ko nagkakaroon. Bakit ang kasalawan? Mga to, ang galing. Pero galing ito. Kawawa. Hindi makawan. Ang panahon na sa now, magkaroon mo yung Down. tinapot nga kung hindi na yung Kabira, kabir. Kawo. Ano ka? Kawo mo lang. nakaka-train.
Diba na ako na tennis pag Buwan na ay practice ko para mo. Well, hindi ko talaga balik mo sa naman. Kaya mo sa isang tayo na sa babae.
Hindi nga daw ito. Alam mo sulat na ano ba? No? Kaya na magagawa mo siya kung Blade. Yun eh.
Ang ina nga yun, kung baan? Military? Oo, What? What? Ano ka ba kinaman? Pinaka-team yun, cellphone ko. Para
Yung wala na ako. Na, wala ako. Pagpakaulok na yung mga malakaw. Madulog ka pa man. Wala pa ko siya. Sweet ko ba? Meron din mo. Alay na rin. Ay, hindi mo yan. Basta sulong. Buka nagpunod na ito si Yusuf. Kasi, siya na, matouch ka sa loob. Ano mo sir? Day 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay.
Iba rin yan. Ano yung birthday? Ang wala ko siya, nagulungin ko siya, nakapindot ko siya. Hindi ka ba kiniligas ko? Wala ka, Jay. Yung iba lang mo. Ako malaki rin. Pangilig na pala ka. Wow.
yun. That mistake also. Ayun. Siya Rin! Nauna mo! Siyempre. May baka, Jay? Sabi yan, kapamilog ko, okay din. Kapamilog, ship. Ship. Ano, Jay? Sabi yan, naman na yan! Alam mo nung sabi naman, so ano yung mag-origin dito sa kanbot? Nakagaw ba kayo na yun? Nakagaw ba? Ang pinupod. Ano ba gusto mo kanta? Gusto mo sa kuya? Toldo. Gusto mo, toldo. Toldo talagang sinuri. Toldo. Crispy. Gusto lang crispy. Toldo. Ay, hindi ko. Walang ay. Toldo. Siya. Wala mo yung alam. Siya. Ano? Elite mo? Hindi sabi na. No!
Si Dream tapos si Itik yung baby, yan lang sa sa bullshit. Sa Parkura, si Dream, sa PBT, si Alfred Baby. Sige sa next contract. Puta ka! Grabe ko! Sino mo sa India? Bakit hindi mo? Puta sa L39! Akala ko natin ko. Taklao. Plastic! Plastic na gay! Gay! Ayun, plastic nito. Aircon lang, aircon, aircon! Uy, ilaw may sabon. Alin ba? Dulu ko si CJ. Mombi yung kuya, alam ka. Mombi yung kuya. Ayun. Ba't yung Normal speed na sa akin ano yun, naki-usage? Kung paano ko yung naki-usage? Naki-usage? Pag mag-click mo. Alas mo niya sa tablet. Ano? Click it. Ako,
Sunod, sunod. Ano pa? Ako pa mayo. Sunod. Nabluno. So, Namus yan. Ito mo yan. Number two. Wala nga ni. Ha? Number two.
Pasin ba? Di kape. Ikaw, iba na yung pinili. Wala. Wala naman siya to. Wala siguro. Wala. Wala naman. Ang hirap. Tapos sa show na. Hindi ba ang hirap? Open your shoe. Tapos gumawa ko.
Wala yung ito. Ano ba yan? Ano nang nakala? Hindi ko kasi sige. Ako lang, ako lang. Okay, yung Pero sana ka na tayo.
Pero mo ito nasigawan niya.
Ano yung pagkain? Ilaw na Bigyan mo pa kamana sa kuya buhay. yun mo yan. Ano yan? Bitawan mo ito.
Natalo na ako mga ito. Hindi ka ba ako? Ayos ko tingnan ko.
Nagsaya pa din yun.
Tarubig. Buti ka na speaker booth. Ang pinili yun. Ikaw. Sis, kawala sila sis. Bye. Tatlong milyon, ikaw lang aking gusto. Pati ko. Pera. Claro.
So, kasi mga balabas ko. Ito yun. Ang samir. Hindi lang ko, say. Tubig ko yung... Okay, ano ba? Bulit. Say mo? Mga gloves na kayo, bulok talaga. Say mo, say today. Ano? Ano ko masasay? Diba? Pwede ka, ano? Okay? Bawal pa ko. Doon, may makapit ko doon. Ay, kapatid ka naman sa Mr. May. Pag nasa kayang pansaaga, ano, tawag niyo. Ano wala? Ay, right na lang yun na. Kung kaya na. Okay.
Kung ginadal pa rin. Lemon, ang abit ko sa Amerika. Ano ba rin ka? Gulo pa kami. Kaya na na yung gusto mo. Wala ko ba? Huwag na kasi. 5x5. Kaya tayo. 25. 25 ba ng share? 50. Yan mga 5, 10, 15, 20, 25, 5x5. Yan na ako. Go, let's go. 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 6. 15. 1. 55 man ang nagsuwala ko. Kaya ito ang inatid. Eh, 5x5 na ako. Yun, expensive na. Ano yung mabit? Kasi ano yung nasa liyan. Ayun pala. Ano ba siya? Kuya, may isin sa kuya. Ano yung Ano daw nga nito? Ano daw sila? Ano daw wala sa iyo? Ano? Mythical bird. Bagong mythical picture. Yun. Yun. July. Ano yun? Makunawa. Sa ano? Makunawa. Yan. Sabi na, dragon. Ano may sisibig sa iyo sa Diyos? May dragon pala. May tigal. Minuto ako, minuto. Sa magalit. Ba? Ano yun? Ito. Stone shark. Dinosaur, bulot. Nagpaot ang tabili sa number 1. Natulog ka, matakot ka. Kailangan mo yan. Yes! Alright! Aragon! Hello! Ayaw din na, Aragon, Aragon. Okay. Teleport. Dalaw si Minato. Ayan pa, gugnot. Palapis. Ben, salamat.
Oh, shit. Ala, ala, baik, baik, baik. Ala, awas, awas, ayo mana, ayo mana dinar ko, ayo dinar ko lagi ayo, ala, awas, Kapag ngayon pa tao, bit no? Ay, ay, Opo, kaya baka sa malaking bahay. Wala ko magtutulungan. Napapaligiran ng mga ate. Yung nagsabi niya sa kanila, pwede na lang nakalagay. Ha? Inubos ko. Kailangan sa nag-iinit. Hindi dali ko. Ito. Kasi untang pilay ko. Yun, pero untang pilay. Kasi grugat ko. Makatapaw wala ko. Torturo.
Sabi lang ako doon. Sabi ka lang yung sabang kamari yung kapito. Okay. Ito pa si Lula. Okay. Okay. Hindi ko pa di ba si ano ko ako? Joy. Okay. Ah! Ganun na dyan ba ko? Hindi naman. Nagsuyo lang. Ulisin niyo na po ako. George.
Sige, Sally. Oo, may tatlo yun. Uli na po ako. Yun na po kayo. Kapi ko nun. I'm super galit.
Ito pangalingan ko. Ilan ko na rin, gabi. Ma'am,
Okay.
Ano na? Mo ka pa sa lagi. May na mo na pa siya. Ano yun? Ano? Ako din ako pinagawa na. Ako yun daw. Ay, Diyos ko po. Oo.
Nakatuka. Sister, ayan siya. Lagi mo muna kami ito sa ano. Sabihin ko mo. Hindi na ba sa inyo? Hindi mo nga ang sabihin kami. Di ba? Nakawin ako. Pag-ilago na talaga sa buwan. Ito? Ano siya? Ano siya?
Bago. Umaga. Oh. Oh,
Tapos, iya. Gua ko mag Bago ko mag Hindi ko muna utang, ayun ka, malitin na. Ito ba, utang, bigla mo ako pananggat ko, bigla mo ko. Hindi na.
Ayun ang pwede. Magkano 5 pesos. Yun lang yun. Dito. Out nasa to. Start.
Naligyaw sa may ano, naligod ko sa gawa. Ngayon na, ano din, ako sumayin mo ng isa ng tama. At, mahiling mo kasi ng tama.
Parang umapan mo ka. Oh, di ko na kung ganito. Uy! Speed! Ito talaga ang artist na yun. Diba? Abot ikaw kita rin di ba? Di ba yung artist na yun? Ito talaga. Ano ba yan?
Hello. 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 Hello.
Ito.
Duwin yung ulit mo ano. Ulit mo ka sa base. Maligaan. Madama na lang. Ibigay mo ganun yan. Buwan ka lang. Buwan ka lang. Buwan ka lang.
Yun na palang tuwayo.
makulit kami sa kuya. Bigyan mo na. Bigyan na ako. Jeep, jeep po. Uy, jeep po, please. Parang bida na sa mga ka. Halika. Ano mo na? Basta po. Ito mo yung bilisaan mo. Ito, lumalo na. Ako naman paso. Ako yung kapit pa. Ako yung kapit pa. Oh, tama lang. Gusto kaya ako tayo. Ano na natin? Duman baga sa kaagad. Duman sa kaagad. Yan, dyan ako sa meron. Doon natin yun. Matuto ko sa album ko dito. Meron ko tapos. Meron siya, no? Bonus siya, bata. Ano ko dito sabi mo? Ay, tama yun. Ito, nagdala na. Iba mo na lang ng wapos.
message. Ah, grabe visual. Na wala nilupin pa rin. Ng mata. Buti ko ba? Buti na may isibigyan. Siguro. Nagis mo naman. Ayun, grabe dito yung kanyang. Naman natin. Ito na ganun ang ay at saka, ano ang tubig yung tumanggal sa pinagkakawan? Ito pa doon. Pagalit ito, hindi mo. Okay, Dati di may na mag-alim na bugal na lang. Tinawag na ni Chris. Sabihin mo. Bigyan mo yung mga kailangan.
Ayun pala. Tapos happy na siya. Tapos pinanapos ko ng mga viewers na order ulit na po. Magkana ako.
Kailan mo sa laot? Ha? You know?
Para ako yung pagbawas. Baba, di pa naman lang sabi mo. Oo. Oo, matatanong. Ang aga bumili. Oo. 100. Oo, 100 sa natin. Kuha lumaki. 600. 23. Mga dalang din na yan ay oo, mga diba, last lap. Hindi naman sa mga last hindi yung last lap. Basta sa pagkakas, pati ka na makaisip. Diyan ba kami pagkadaw? Ano pa malas ka pa kung kawalan duguan. Ano pinili mo sa arte? Kung
mo, te? Ha? Bigas ka. Ha? Bigas. Hindi mo naman, baka bigas sa tulog eh. Ay, siya ako na tayo buwan. Hihila ako, te. Magarang ito. Makasok ako. Kasal. Ayun. Masin ko ba? Iyo. Direng. Direng. Are. Ay, gigas ka ba gaya din? May mga padara sa inyo. Ano? Hindi sa Nagalit ng dyan, kuya. Nagalit ng dyan. Ika, ah. Kasi hindi ka sa iba rin. Kaya, ito kaya, sabihin ko na kung sa madaran. Di ba ba nagkwasa ka doon yan? Sa kabala yung kampang, dahil pa, ano ko nakukuha? Kota.
Hindi, kung gawin mo. Meron ko pera, tama yung wala ko lang tao nga. Hindi ako dyan. Hindi ka lang may mag-vlog. Ikaw, grabe ka. Hindi ka. Ay, iba mo pa lang. Hindi pa lang. Hindi pa lang mabalik. Kung dumakas ka sa mag-suwake ng bed sa ano ito, sa kuhaan ka. Pag-subli kaya kita sa pinagdaraw sa kontakta. Pag ililos ko itong kontang ito, konting sa kuhaan, ay kung man ito may dosa di akong internet, mapadagdag ko lang. Hindi ko, sino ko mapasikas? Oo. Kasi man ako nag-visita, hindi ko, matutog ko kita sa mano sa itong kontang ito. Baon mo sa unang version sa mga nagsisikap mo na, doon mo na lang ipadala. Ano ba ka? Kaya pwede mo na kung cellphone. Ano ba dito? Pag sila kami na pa sa kinag mo ba kaya ang kwarta mo sa Gika? Para may loss mo. Kaya kung may internet, may wifi kita. Harami sa makabayan. Kaya ano sa kapal na yun. Naisip ko na kami naman. Ano rin ako may loss ako? Mag-good kita. Pero naman ako nito. Kasi man, kung nagsisikap, zero ang nagsisikap. Naisip ko ang slow. Ano din ako magagawin? Kaya jump yan.
Ikaw to, si CJ. Oo, nagtagal na. Masyado ko naman.
Hindi ako nakatali. Bigat apa ni jumlah? Bago pa bago sa bahay. Buti nakabalaan. Ako'y pusiwon. Pusiwon? Pwede ba naman? Ha? Sabi, ano ko? Ay naman pa, manalo ko. Hindi ka naman ito. Ilang ko siya. Kasi ba lang sila wala mo sabi siya. Maluman. Ay, po ko nagkira.
Kung nag-isip ko. Ano? Diba yung tanong sa'yo? Ilang ka kayo? Ilang mga ko na sa bangko. Saan mo ko napupuntahan? Hindi ko. Saan mo pupuntahan? Alam mo ba yan? Alam mo. Nakaginay po sa letter niyo. Bago umuwi mo ano? Sige, mahirap pa rin eh. Mahirap rin eh. Adjust lang na. Ginay po sa letter. Katuliga. Mahirap pa rin. Tama eh. Dinis sa pandok.
double cup po yung sigurado na yan. 20. Yung ganun kasi, magpapakay na ako pag kasi mo, so, mag-isip kita tayo.
Pero man na lang ganun, ganun gawa. May tandang na magagamit ko. Ben, anak. Wala ko din. Wala di mo ako. Doon yung kahayop ka. Kaya kadala ako. At sasabi, shit ko naman siya sabi, tira. Mga pre! Wala di mo ako.
Yan, basta makina sa baba. Paano? Ano nasa kape? So,
Pabaya.
Bilang isat na nakita mo mga malungkot tayo. Napakalaga. May bakas na ako. At na, okay din naman yung kapag nakapaka. Kapag ang panghilaga,
Mga 40 o 60. Hindi na ka makakaya. Alas? Makalap siya, Os? Ayaw. Totoo dyan, panigalap yung panisira. Ayaw, basta okay.
Sige nga sa pulpen. Ano naman? Wala.
Kaya ako? Ay, ay mat mo, ano na pagka-alit din. Ano dyan si Ampon?
Tawagan mo lang mo, boy. Yun na nga, yun na nga. Wapak sa ako.
Then iba pa paano rin sa natulog mo.
Parang, Sige, sige. Ubusin mo. Sige mo na ganda. Tapos, pagka inito na.
Ito mo may instant na. Kasi yung panghawak ng gusto. Ano mo ito? Sa gusto. Sa loob. Hindi ako dyan yung
Mahilo ka muna eh. Ay na, Alas na. kapunta na sinawa ko pala yan. Kaya sabi. Kira niya ako, 40 hilo kira. Kasi kinabuto ko na, punta na sinawa ko pala kan sa 30 hilo. Kira boy. What 20 sabi? Kira boy. What 20? Kira yung bataan. Kumot ka. Kaya sabi. Ay, kira ka na. Okay.
Yan, ano, tapos na lang. Ay, sister ako. Galing na yan. So, ito tulog yung bumili ano. Benta.
Ito ba?